is Rain, and for today's video, gagawa po tayo ng Thailand makeup look. So, let's check kung kaya ba natin gawin ito. Sa look nila, more fun. Medyo fresh yung look nila, tsaka medyo slightly makeup. Medyo glassy. Makinis ko din yung mukha nila. So, let's do it! Napansin ko lang sa mga makeup nila ng mga Thailand is masyadong maputi. Masyadong marinated yung foundation. Napansin ko din sa kilay nila, straight lang siya, wala siyang angle. So, okay natin.
finished look. Ayan, ang ating Thai makeup inspired look. Pasok natin siya sa ring light para makapag-aura. Ayan. Ayan mga sis. Thank you for watching. Kung bago po kayo sa aking channel, please do like and subscribe. Pakipindot na din po ng